Payo na tayo. Payo to motor kay murag nang ayo nagbahin. Sa Migoy Shop. Ada mga pan wirings aya sa pan pero sige ay ang kanila kani boss ba kani inani pwede ni siya wasingan niya inani iya ba kuya ra gid pasa iya mga sakit mga basa ba gimana buat pasa well, pinyaw yun wala. Dali yung palatin di wala yan. Ha? Lain? Ayan, sadya kayo ka dali yung. Ang mana yung mong sukli? Abi lang electrical tape. Kailan? Taas na. 25 to. Ha? 330. Wala kayo. Wala pinakataas. Wala po yung anya na lang para ikan lang tadaan. Ako na yung testingan garon kung okay na ba. Kamalit garon. Okay na siya. Paano nakapalong.